Ilang bayabas ang natira sa kanya? Ano ang iyong sagot? Narito ang paglutas. I-subtract lang ang bilang ng mga bayabas na nakuha ni Ben sa bilang ng mga bayabas na ibinigay niya sa kanyang mga kapitbahay. Bilang ng bayabas na kanyang nakuha, 25. Bilang ng mga bayabas na kanyang ibinigay, 13. Ngayon, ang tanong, ilang bayabas ang natira sa kanya? Yan ang ating hahanapin. Kaya pakinggan natin ang dalawang hakbang. Narito ang unang hakbang. Ang 3 ones i-subtract sa 5 ones ay mayroong sagot na 2 ones. Isulat ang 2 sa ones place. Ito, ones place. Yan, ito ang ones place. Kung nahihirapan kayo mag-mental math para makakuha agad ng sagot na 2, ito, may ituturo ako sa inyo. Babalik tayo sa basic na mag-bakod-bakod. So, ang gagawa natin ng bakod ay itong si Minuwins, yung malaking number. Kasi, siya yung kakaltasan. Ito na. Gawa tayo ng 5 na bakod kasi 5 yung Minuwins. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, subtract natin ang 3. Gawa tayo ng x. Okay, tatlong x. Kasi tatlo yung 3 yung subtrahend. 1, 2, 3. So, yan. Ngayon, ilang bakod ang hindi nagawa ng x? Hindi nalagyan ng x. Diba? Dalawa. So, yung dalawa, iyan na ang difference ng 5 minus 3. So, isulat mo lang sa linya ng ones place. So, yan na. Next, ang pangalawang hakbang. Ang pangalawang hakbang natin is that we will work at the tens place. At ang mga digit na nasa tens place ay ang 2 minus 1. Paano natin gawin ang ating solusyon? Ay narito. Ang 1/10 i-subtract natin sa 2/10. At meron tayong 1/10. Itong 1/10 isulat natin sa tens place. Kung nahihirapan kang mag-mental math, kung hindi mo pa kaya ang mag-mental math, pwede kayong mag-bakod-bakod. At ang gagawa natin ng bakod dito ay ang Minuwins, ang malaking number, kasi siya yung kakaltasan natin. At ang yung number na ikakaltas natin ay x lamang ang symbol. So, ito. Dalawang bakod kasi 2 ang Minuwins. So, 1, 2. At gagawa tayo ng
isang x kasi yung subtrahend natin o yung ikakaltas natin ay 1. Kaya 1 lang na x ang ating iguhit sa bakod. Yan. O isang bakod lang ang ating lagyan ng x. At ang natira na walang x ay ilan? Isa. At yan ang ating sagot o ang difference. Kaya ilagay mo rin dyan sa linya na nasa tens place. Ayan. Kaya 25, ayan, 25 minus, ayan, minus 13, okay, 13, ayan, from that number is equal to 12. Ayan. Is equal to 12. Ilang bayabas ang natira sa kanya? Ang sagot ay 12. So, si Ben ngayon ay may 12 bayabas na lang. So, 25 minus 13 is 12.